Oh, tubig tabang po to guys ah. Ayan. Hindi ko talaga get bakit may bakit may bahay dito sa pathway. So ang exitan nito is Pinalad Road, which is so the Pinalad Road guys, across siya going from Napindan Taguig, then Pasig River. Then pag sa kabila naman, across siya going by the Centennial 2, Nagpayong, and then Kinit. And then but ang dulo nito guys is Kinit na din, ang Taytay Rizal, ang C6. So this is Barangay Outpost. Ayan, Honorable Captain Virgilio de la Paz, Baby de la Paz Council.